Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Anding. Taong 1933, Batad, Iloilo. Noong mga panahong ito, anak ng isang karpentero si Anding. Katuwang siya ng tatay niya sa pang-araw-araw nilang gawain, kaya naman lahat ng trabaho nito alam na niya. Hindi rin niya may pagkakaila na mahusay ito sa mga ginagawa nila, kaya marami talagang parokyano na nanggagaling pa sa mga karatig lugar ang sumasadya sa kanilang tahanan para magpagawa ng mga muebles at iba pang mga kagamitan sa bahay. Malaki-laki ang kinikita nila rito, kaya naman naisipan niya na bakit hindi niya yayain ang tatay niya na sila mismong dumayo sa mga lugar kung saan naninirahan ang mga parokyano nila. Maaari kasing may mga malalaki itong gamit doon na hindi nito kayang dalhin papunta sa bahay nila. Ang kaso lang, sa tuwing sinasabi niya yun sa tatay niya, agad itong tumatanggi. Paulit-ulit nitong sinasabi sa kanya, hindi nila kailangan ng malaking halaga para mabuhay sa pang-araw-araw. Dagdag pa nito na hindi siya interesado na dagdagan ang kanyang trabaho para lamang mapahirapan ang kanyang sarili. Kapag naririnig ni Anding ang tungkol dito, kusa na siyang tumatahimik. Alam niya kasi na galit na ang tatay niya kapag nagsalita ito ng ganoong bagay, kaya naman hindi na siya umiimik. Ang mahalaga, wala silang pinag-aawayan. At sa loob ng halos ilang taon, ganon at ganon palagi ang ginagawa nito sa tuwing nagtatanong siya ukol sa bagay na yon. Kahit kasi marami na itong naging dahilan, aminado siya na parang hindi pa rin ito sapat sa kanya. Yung mga sinasabi nito, naniniwala siyang merong halong kasinungalingan kung kaya't habang tumatagal, mas lalo lang siyang nagkakaroon ng matinding pagmamalabis na malaman ang totoo. Hanggang sa dumating na nga ang araw na yon. Tandang-tanda niya pa, kaarawan noon ng tatay niya ng malasing ito ng sobra sa bahay nila. Ang kainuman nito, walang iba kundi ang mga malapit lang din itong kaibigan. Sa halos 5 oras na pagkakasiyahan ng grupo, nanatili siya sa tabi ng mesa, matyagang pinakikinggan ang pakikipag-usap ng tatay niya sa kanilang mga bisita. Una, purong kwentuhan lang ang nababanggit noon ng grupo, pero habang nalalasing sila, tila bang napapadpad na ito sa kakaibang mga bagay. Hindi nagtagal, dito na nga nadapo ang paksa sa mga usapin na merong kinalaman ukol sa mga aswang. Ayon sa tatay niya, nagkalat ang mga ito sa mga karatig baryo, kaya naman hindi siya roon madalas pumunta. Ito rin ang kanyang naging rason kung bakit nanatili siyang nakakulong sa loob ng kanilang baryo. Nang marinig naman ito ng isa nitong kasama, bigla naman itong humagalpak sa pagtawa habang sumasagot dito ng, "Talaga ba, Noy? Aswang na lang ang rason mo sa pamilya mo? O baka naman meron kang naiwang asawa sa mga iniiwasan mong baryo? Huwag ka nang magmaang-maangan pa. Kilala ka naman namin bago ka pa nagkapamilya." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad naman itong pinatahimik ng tatay niya sa pamamagitan ng pagtakip sa bunganga nito. At habang nagpupumiglas naman ang kanyang kaibigan, panay naman ang pagsitawanan ng iba pa na animoy isang biro lang ang narinig nila. Pero para kay Anding Pinuno, may posibilidad na totoo ang mga sinabi nito. At yon ang nais niyang malaman. Sa pagsapit ng sumunod na araw, kahit hilong-hilo pa ang kanyang ama, sinadya niya ito sa loob ng silid. Pag-upo niya sa malapit, hindi na siya nagdalawang isip na ilahad ang mga narinig niya noong nagdaang gabi. Dagdag pa niya na hindi siya naniniwala sa mga aswang, kaya ang mga nilalang na kinakatakutan nito ay hindi dapat na hadlangan ng kagustuhan niya na umangat sila sa buhay. Pagtatapat pa niya na mas mainam nang maging praktikal kaysa makontento sa tama lang kahit meron pa namang makukuhang mas malaki-laki.
Nang marinig naman ng tatay niya ang kanyang sinabi, kahit hilong-hilo yon, napilitan nitong tumayo para lumapit sa kanya. Pinaghalong galit at pagkainsulto ang bumakas sa mukha nito, sa puntong naunawaan kaagad niya kung anong mga mangyayari sa kanya. Gayunpaman, kahit nasa alanganin, pinili niyang kumalma. Ang naisip niya kasi, nailahad na niya ang mga gusto niyang sabihin, kaya wala nang rason pa para umatras at magmaang-maangan. Makinig ka, anak. Hindi sila mga bastang nilalang lang. Nare-respeto namin sila at iniiwasan. Wala ka pang ideya sa mga sinasabi mo, kaya itahimik mo yung bunganga mo kung ayaw mong basagin ko. Isang beses lang ako magpapaalala. Ayaw na ayaw ko nang makarinig ng salita na may kaugnayan sa kanila. Dahil sa sinabi nito, tanging pagtango na lamang ang kanyang nagawa habang nagpipigil sa pag-iyak. Pinaghalong takot at pagkasindak ang bumalot sa kanyang katawan na kahit nasa tamang gulang na siya, hindi niya maiwasang panghinaan. Matapos naman itong mailahad ang bagay na yon, ora mismo siya nitong pinalis sa loob ng silid. Dali-dali niya itong ginawa nang sa gayoy makaiwas sa mga posibleng pananakit nito sa kanya. Ilang araw ang lumipas pagkatapos nito. Hindi na muna siya gaanong sumama sa trabaho. Ang naging pinagkaabalahan niya ay ang pag-aalaga ng mga baboy at kambing nila. At dahil sa hindi na siya gaanong sumasama sa kanyang ama, ang sumunod niyang kapatid ang naging katuwang nito sa pagtatrabaho. Kahit alam ng tatay niya na malaking tulong siya sa kanilang negosyo, hindi niya ito nakitang nanghinayang buhat sa ginawa niyang pagtalikod. Sa halip, sinipagan pa nito ang pagtatrabaho nang sa gayoy maipakita sa kanya na nagkamali siya. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi niya na maisip kung ano ang kanyang gagawin. Sa sobrang pagsisisi, di na rin niya naatim na hindi humingi ng tawad sa kanyang ama. Alam niya kasi na tanging yun na lamang ang pwede niyang gawin, kaya naman hindi niya na ito sinayang pa. Isang hapon, pag-uwi nito ng bahay, matapang niya itong kinaharap. Malayo pa lang umiiyak na si Anding upang maipakita rito ang kanyang pagkalungkot at pagsisisi. Nang mapansin naman niyo ng tatay niya, tumigil ito sa kanyang harapan para hintayin ang mga sasabihin niya. Tay, pasensya na ho kayo at nagkamali ako sa mga sinabi ko sa inyo noong nakaraan. Huwag ho kayo mag-alala. Hinding-hindi na ho yun mauulit pa. Nanlulumong wika niya. At hindi na talaga yun mauulit pa, anak. Basta ang masasabi ko lang, tandaan mo ang mga habilin ko. Sumunod ka at para hindi ka mapahamak. Palagi mong itatak sa isip mo, lahat ng ginagawa ko ay para sa'yo. Matapos nilang makapag-usap, muli namang bumalik sa dati ang kanilang sitwasyon. Labis naman niya itong ipinagpasalamat, gawa ng kahit papaano, alam na niya na napatawad na siya ng kanyang ama. Hindi nagtagal, nang wala na silang mapag-uusapan pa, inilahad niya na gusto niya ulit sumama sa trabaho nito. Hindi naman yun tumutol, gawa ng alam din ito na mas may pakinabang siya kumpara sa kanyang kapatid. Dahil sa sinabi nito, abot langit naman ang naramdaman niyang tuwa. Akala niya magtatagal yun habang buhay, pero lingid sa kanyang kaalaman na kahit may mga dingding ang kanilang tahanan, meron at merong nakarinig sa lahat ng masasama niyang sinabi tungkol sa mga aswang. Kung hindi niyo kasi naitatanong, noong medyo nagkakalabuan pa sila ng tatay niya, halos isumpa na niya ang mga ito. Nakesyo, bakit yun kinakatakutan ng marami? Madali lang naman yung patayin kung gusto, at kung ano-ano pang mga pangmamaliit at pang-iinsulto. Ngunit ang hindi niya alam, meron na palang mga nilalang na nakarinig sa kanyang mga sinabi. At araw na lamang ang magiging pagitan bago ito magparamdam
sa kauna-unahang pagkakataon. Ilang araw ang lumipas matapos nilang magkasundo ng tatay niya. Naibalita niya rito ang tungkol sa mga kakaibang hayop na palagi niyang nakikita sa damuhan, di kalayuan sa likod ng bahay nila. Kung hindi baboy ramaw nakikita niya, mga itim na kambing, tapos mga itim na kabayo na pawang dumaraan kapag papasapit na ang dapit hapon. Dagdag pa niya, magtatatlong araw niya na itong nakikita, kaya sigurado siya na hindi yun nagkataon. Ano man ang rason nito, paniguradong hindi ito pangkaraniwan. Nang marinig ito ng tatay niya, imbis na magbigay ng opinyon, bigla na lamang itong nagmura. Galit na galit itong lumapit habang seryoso siyang tinatanong ukol sa mga nalalaman niya. Magsalita ka nga, Anding. Ano bang ginagawa mo nung hindi ka sumasama sa akin? Saan ka nagpupunta? At ano ang mga sinasabi mo tungkol sa kanila? Mas mabuting magsalita ka ng mas maaga para maagapan natin. Galit na wika ng tatay niya. Dahil sa sinabi nito, agad niyang ipinagtapat ang lahat ng masasamang sinabi niya ukol sa mga nilalang na yon. Mariin din niyang inilahad na nagawa niya lang ito dala ng bugso ng kanyang damdamin. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito niya inilahad ang lahat-lahat. Ayon sa kanya, na may mga pagkakataon noon na minumura na lamang niya ang mga ito nang walang kahit na anong dahilan. Paulit-ulit din niya itong hinamon upang mapatunayan na hindi sila totoo. Dagdag pa nito na, sa mga unang araw na ginawa niya ito, wala namang nangyaring kakaiba, kaya ipinagpatuloy niya. Pero isang araw bago sila magkaayos, habang minumura niya ang mga nilalang, nakaramdam siya ng malakas na simoy ng hangin na bigla na lamang dumapo sa puno ng mangga na naroon lang sa bakuran ng bahay nila. Nataon na rin noong nakakakita siya ng mga kakaibang hayop, kaya lahat ng nakasanayan niya, pinili na niyang ihinto. Subalit kahit wala na siyang sinasabi, ramdam niya pa rin na parang may mga nagmamasid na. Nang marinig naman ito ng tatay niya, bigla naman itong sumagot ng, Ibig sabihin yan, dininig na nila ang lahat ng bagay na sinasabi mo. Humanda ka, Anding, sapagkat marami ang mangyayari na hindi natin inaasahan. Walang makapagsasabi kung ano ang gagawin nila, kaya habang maaga pa, humingi na tayo ng tulong. Meron akong kakilala. Sige na, magbihis ka na. Pagkarinig niya sa sinabi nito, agad siyang sumunod ng walang pagdadalawang isip. Di nagtagal, pagbalik niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, nadatna niya itong naghihintay kasama ang kapatid niya. Pagsilay naman ito, dali-dali na silang naglakad patungo sa kakilala nitong mananambal. Kakaibang manggagamot na pinuntahan nila. Gawa ng gumagamit ito ng manika para makita ang sakit ng isang tao sa katawan. Marami rin itong ritual sa loob ng bahay niya, tapos halos hindi yun doon maubusan ng usok ng kamangyan. Sa sobrang tagal nga ng pagpapausok nito, hindi mo na mauunawaan ang amoy nito. Gayunpaman, pinili niyang pagtiisa ng lahat-lahat. Nang makarating na sila rito, tumambad sa kanila ang mga bato, kristal at mga maliliit na mangkok na ginagamit nito para makapagpausok ng kamangyan. Makalipas lang ang ilang minuto nitong pagmamasid sa kanila, agad itong tumingin sa tatay niya habang nagwiwika ng, Nakakapanibago na makita ka rito sa ganitong oras. Anong pakay mo, Macario? Bakit parang nag-aalala ka? Nang marinig naman ito ng tatay niya, inilahad nito ang tungkol sa dinadala nilang problema. Dahil dito, agad naman siyang tiningnan ng matanda, bakas sa mukha ang matinding pag-aalala at takot. Maya-maya pa, bigla na lamang itong nagwika sa kanila ng, Kaya pala nitong mga nagdaang araw,
Madalas akong makaramdam ng masamang enerhiya. Duda ko nga, may mga aswang na dumaraan. Hindi pala ako nagkamali. Dagdag pa nito na, sa dami ng mga nilalang na yon, hindi posibleng meron nga itong hinahanap. Ano man ito, paniguradong mahalaga ito para sa kanila. Nabanggit din ng manggagamot na sa unang pasok pa lang ni Anding sa bahay niya, alam niya na merong mali. Subalit dahil sa hindi niya pa ito natitingnan, hindi mo na siya nagbigay ng kanyang mga agam-agam. Matapos naman itong makapagsalita, agad siya nitong tinulungan. Si Anding naman, sinunod ang lahat ng nais ng albularyo sa pagbabakasakaling ito ang magliligtas sa buhay niya. Kalahating oras ang lumipas, nalaman nila na punong-puno ng marka ang kanyang katawan. At kapag tinitingnan siya ng albularyo gamit ang ikatlong paningin nito, marami itong nakikitang espiritual na insekto na gumagapang sa kanyang balat. Ayon sa matanda, nangyayari ang bagay na yon kapag matindi ang galit ng mga aswang sa biktima nila. Isa yung patunay na gagawin nila ang lahat, makuha lamang ang buhay nito. Nabanggit din ito na hindi malabong sumalakay sa mga susunod na gabi ang mga nilalang, kaya naman kinakailangan nilang maghanda. Huwag din silang dumepende sa mga pangontra nilang hawak dahil sa sobrang galit ng mga ito, posibleng mapasok nito ang kanilang tahanan kahit marami silang inilagay na pangharang. Nang marinig naman nila Anding ang payo at paalala ng albularyo, halos mapalunok sila ng laway dahil sa sobrang takot. Medyo aligaga na rin sila noon, gawa ng nabanggit din ito na hindi lang iisa ang mga aswang na paparating. At kung hindi yun nagkakamali, maaaring umabot sa 20 ang mga nilalang na bibisita sa kanilang tahanan. Walang eksaktong araw ang pagdating ng mga ito, ngunit base sa mga markang nakuha ng manggagamot sa kanyang katawan, hindi na yun nalalayo. Para maging ligtas, kinakailangan na nilang mag-ingat. Hanggat maaari, iwasan na nilang lumabas, lalo na pagtungtong ng 3:00 ng hapon. Pagkatapos naman itong makapagbigay ng paalala, binigyan siya nito ng iilang pangontra. Pinaiwan na rin nito ang damit niya sa bahay ng matanda, nang sa gayoy hindi na kumapit pa ang marka sa kanyang katawan. Nang magawa na nila ang lahat ng ipinag-uutos nito, tsaka pa lamang sila umuwi. Bandang hapon, mag-aalas 5, napansin nila na parang kakaiba ang presensya sa paligid. Yung mga aso, medyo maligalig. Tapos may mga kapitbahay silang walang sawang nakikipagtalo sa mga asawa nito. Marami rin silang ingay na naririnig, kaya naman silang magkakaanak, hindi na talaga mapakali. Ilang minuto pa ang lumipas, napatitig sa labas ng bahay si Anding nang may mapansin siyang grupo ng taong dumaan. Nasa 8 ang bilang nun, tapos habang naglalakad ang mga ito, panayang pagsilay nito sa bahay nila. Bago rin sa kanyang mukha ng mga napadaan, kaya ang ginawa niya, itinuro niya ito sa tatay niya. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, dali-dali itong lumapit para magmasid. At sa pagdungaw nito sa bintana, bigla itong napatras nang masipat nito na parang nalulusaw na kandila ang balat ng mga taong dumaraan. Habang nangyayari ang ganoong bagay, biglang bumaliktad ang kanilang pakiramdam. Suka sila ng suka, kaya naman hindi na nila nakita kung saan yun pumunta. Maya-maya pa, nagbago lang ito nang tapikin sila ng nanay niya. Hoy, ano bang nangyayari sa inyo? Nausog ba kayo? Nagtatakang tanong nito. Nang marinig naman yon ni Anding, kahit nanghihina siya, pinilit niyang tumayo. Bukod kasi sa wala naman siyang nararamdaman, medyo nanumbalik na rin ang lakas sa kanyang katawan. Matapos ang mga pangyayari,
Dito pa lamang nila naunawaan na grupo ng mga aswang ang napadaan. Marahil yun ang kanilang paraan upang hindi sila manmana ng kanilang mga kalaban. Dahil dito, nagmamadali naman silang nagsara ng bahay. Kahit may araw pa, maigi na sila noong nakikiramdam. Animoy merong malakas na unos na paparating. Ngunit lumipas ang gabing yon, walang nangyari. Ang tanging napansin lang nila ay yung pagbabago ng amoy sa paligid. Kung dati kasi, mga bulaklak at amoy ng lupa ang nalalanghap nila kapag umaga, sa puntong yon, amoy na ng patay na hayop at natuyong ihi ng tao. Basta, nakakasulasok talaga ang amoy nito. Ni hindi na nga noon pinapabuksan ng nanay niya ang bintana dahil kapag ginagawa nila ito, agad na pumapasok ang nakakausog sikmurang amoy. 3 araw pa ang lumipas, nanatili ang katahimikan sa kanilang lugar. Ngunit habang tumatagal, tila bang patindi ng patindi ang amoy na nalalanghap nila. Minsan nga, sa sobrang sulasok nito, hindi na sila natutulog sa kanilang bahay. Lumilipat sila sa kanilang kapitbahay, gawa ng kahit papaano'y presko pa roon ang hangin. Palagi na rin silang bumibisita sa kaibigan ng tatay niya nang sa gayoy makakuha ng sapat na pangontra laban sa mga aswang. Mahirap man ang ganoong sitwasyon. Alam ni Anding na wala na silang pagpipilian. Ayon pa sa kanya na dahil dito halos mapabayaan na ng kanyang ama ang trabaho nito sa baryo. Wala na rin sila halos kinikita, kaya naman yung ipon nila unti-unti na ring nalimas. Paisa-isa na ring namatay ang mga alaga nilang kambing at manok hanggang sa kalaunay wala nang natira. At sa isang iglap, lahat ng kanilang pinaghirapan sa loob ng maraming taon, naglaho na lamang na parang bula. Nakakapangsisima ng ganoong sitwasyon. Alam nila na huli na ang lahat. Kahit sino pa ang sisihin nila, hindi na nila mababawi ang mga nawala sa kanila. At dahil dito, sa halip na iatang kay Anding ang kasalanan, pinili na lamang nilang magtulungan. Pabor naman ito para sa kanya, ngunit yung pagsisisi, hindi na nawala sa puso niya. Bali-balik ta rin man kasi ang mundo, di niya kayang matakasan ng katotohanan na siya ang dahilan ng lahat ng ito. Isang hapon, pagkatapos ng halos 2 linggong pananahimik ng mga nilalang, nagdesisyon na ang tinuluyan nilang kapitbahay na pauwi na sila sa kanilang tahanan. Pasensya na kayo pero hindi na siguro tama na manatili pa kayo rito. May pamilya rin ako at meron kaming mga pangangailangan. Tama na rin siguro ang ilang araw na pagpapatira namin dito sa inyo. Wika ng kapitbahay nila. Pagkarinig naman dito ng tatay niya, sa halip na makiusap, ito na rin mismong humingi ng paumanhin. Aminado rin kasi yun na sobra-sobra na ang tulong na ibinigay nito sa kanila. Matapos ang pag-uusap, dali-dali na silang umuwi. Yung nanay niya, ayaw na talaga noong bumalik, pero napilitan lang ito dahil nga sa wala na rin silang ibang mapupuntahan. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na sa ilang araw pala na hindi nila pananatili sa bahay, pinagpugaran na ito ng mga insekto ng aswang. Oras na lang din noon ang pagitan bago ito tuluyang mapasok. Pagsapit naman ng gabi, wala pa ring pinagbago ang mga nangyari. Ang mas nakakabahala pa, ramdam nila na mas lumala ang kaganapan sa baryo nila. Sa sobrang takot noon ni Anding, nagpupumilit na siyang tumungo sa bahay ng albularyo. Ang kaso lang, hindi niya pwedeng iwan ang kanyang mga kapatid para lamang iligtas ang kanyang sarili. Dahil dito, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod sa desisyon ng kanyang ama. Hindi naglaon, paglalim ng gabi kahit antok na silang magkakamag-anak, wala pa rin kahit ni isa ang natulog sa kanila. Bawat miyembro, bata man o malaki na,
maiging nakikiramdam sa mga kaluskos sa labas ng bahay nila. Noong una, malakas na hangin lang at huni ng mga insekto ang kanilang naririnig. Pero habang tumatagal, dito na nila napapansin ang mga kakaibang pag-angil. Yun bang parang may mga taong umaatungal sa labas ng kanilang bahay? Sa estado ng sigaw ng mga ito, malalaman mo talagang hindi yun normal. At ang mas nakakabahala pa sa lahat, para itong mga kinakatay. Hindi mo maintindihan ang kanilang hinaing sapagkat ang maririnig mo lang, purong mga sigaw. Maya-maya pa, tumahimik ang buong paligid. Sinikap nilang makinig pero wala na talaga silang napansing ingay. Inabot din ito ng halos kalahating oras bago nila mapansin ang mga nilalang na animoy umiikot sa kanilang tahanan. At sa kasagsagan ng paggala ng mga ito, rinig na rinig nila ang pagkarit ng kuko nito sa dingding ng bahay. Makailang beses din itong tinadyakan ng pinto pero hindi nila ito kayang wasakin dahil siniguro ng tatay ni Anding na matibay ang mga trangka nito. Laking pasasalamat na lang talaga nila at mahusay na karpintero ang kanyang ama. Tumagal ng halos 10 minuto ang ganoong pangyayari hanggang sa pagdiskitahan naman ng mga nilalang ang bintana ng bahay. Paulit-ulit nila itong tinangkang sirain pero hindi nila ito nagawa. Akala nila Anding, ligtas na sila sa ganoong sitwasyon. Ngunit ang hindi nila alam, nagsisimula pa lamang ang pag-atake ng mga nilalang. Bandang 10:00 ng gabi, muling bumalik ang mga ito. Hindi man nila yun nakikita, rinig na rinig nila ang paglapag ng iilan nitong mga kasama sa bubong ng bahay. Dito na rin sila nakarinig ng mga nagsasalitang aswang na animoy gustong maiparamdam sa kanila ang galit at sama ng loob ng mga ito. Dahil sa pangyayari, agad na kumuha ng sundang ang tatay niya habang walang habas itong pinagmumumura. Sige, pumasok kayo mga ina ninyo. Pumasok kayo para magkaalaman tayo. Paulit-ulit nitong wika habang tinataga ang pundasyon ng bahay. Nang marinig naman ito ng mga nasa labas, sa halip na masindak, napansin nila na parang nagtatawanan ng mga ito. Yun bang parang kinakantsawan pa nito ang tatay niya? Di rin niya napansin na siniseryoso nito ang mga sinasabi nila, indikasyon na wala itong nararamdamang takot at pagkasindak. At sa halip na tingnan bilang isang matibay na banta at bawat katagang sinasabi ng tatay niya, nagpatuloy lang yun sa pag-ikot sa bahay habang naghahanap ng butas na pwede nilang matagusan. Ganon at ganon lang ang ginagawa ng mga nilalang hanggang sa dumating ang puntong nakakita ito ng parte ng bubong na pwede nilang masira. Pag-usli ng kamay nito sa loob ng bahay, hindi na nagdalawang isip ang nilalang na pumasok. At habang bumababa ito sa loob, panay ang ginagawa nitong pag-angil upang sindakin ang kanyang ama. Ang kaso lang, hindi yun nangyari. Sa mga sandali kasing yun, wala nang takot ang tatay niya dahil sa nakataya ang buhay ng kanyang pamilya. Anding, ilayo mo rito ang nanay mo't mga kapatid. Pumasok na kayo sa silid. Bilisan nyo! Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang pumunta kung saan naroon ang kanyang ina. Pagdating niya roon, hindi na siya nag-alinlangan na pagapangin ito sa ilalim ng higaan kung saan naroon ang maliit na ukang matagal na nilang hinukay. Napagtanto kasi nila na magagamit nila ito, kaya naman noong umalis sila ng bahay, yon ang kanilang pinagkaabalahang gawin sa araw-araw. Dahil dito, nakapaglikha sila ng sapat na espasyo sa ilalim para manatili sa loob ng ilang araw. Pagpasok naman nila sa loob, sinigurado nilang maayos ang pagkakalatag ng takip upang hindi sila mapansin ng mga nilalang na nasa paligid. Makalipas pa ang ilang oras, bitbit nila ang panalangin
na sana'y ligtas ang kanilang padre de pamilya. Kalaunan, nang medyo tahimik na sa itaas, naglakas loob siya na sumilip. Akala niya kasi umalis na ang mga nilalang, pero pag-usli ng ulo niya sa lagusan, bumungad ang tatay niya sa labas ng silid na naghihingalo na at animoy malapit ng mamatay. Bukod kasi sa malalalim nitong saksak sa katawan, wakwak na rin ang dibdib nito na animoy sapilitang binuksan ng nilalang. Nawala na rin ang dalawa nitong binti, tapos ang mas malala pa sa lahat, tinanggalan nito ng mata. Nakakapanlumo man ang nangyari sa tatay niya, hindi niya ito pinangahasan na lapitan. Ang ikinakatakot niya kasi, baka meron pang mga aswang na nagbabantay sa labas ng bahay. Pagsapit naman ng sumunod na araw, nagimbalang baryo sa kanilang mga nakita. Nung marinig nila ang sigawan ng mga ito, dito pa lamang sila nagpasya na lumabas. Pagsilay naman ng mga kababaryo nila na nasa maayos silang kalagayan, abot langit ang kanilang naging pasasalamat. Gayunpaman, kahit ligtas silang lahat, walang nangahas na kumupkop sa kanila pansamantala. Nang mapagtanto naman yun nila Anding, kahit masakit sa kanilang parte, hindi na sila nagpumilit. Pagpatak naman ng 9:00, muli silang sinalubong ng isang kagimbal-gimbal na balita. Ang albularyong kaibigan ng tatay niya, nadatna ng kanilang mga kababaryo na patay na. At kagaya ng nangyari sa tatay niya, wakwak din ang katawan nito at halos hindi na makilala. Ayon sa mga nakakita, maaaring ganti yon ng mga nilalang na nagawa nila ng masama. May kutob din ng mga ito na hindi sila patatahimikin, kaya naman imbis na paglamayan pa ang kanyang ama't ang matanda, nagdesisyon ng mga ito na palayasin na sila sa lugar na yon. Masakit man ito para sa kanila, pero pinili nilang sumunod alang-alang sa kanilang kaligtasan. Halos 5 araw din silang nagpalaboy-laboy kung saan-saan, pilit na tinatakasan at pinagtataguan ang kalabang ni minsan hindi man lang nila nasilayan. Kapag naabutan naman sila ng gabi sa labas, kung saan-saan sila sumusuot na parang mga daga. At alam niyo ba, Pinuno, nagbagong lahat ng yon nang makalabas na sila ng bayan. Inabot ito ng 1 buwan at sa kasamaang palad, namatay din sa paglalakbay nila ang bunso niyang kapatid. Pagdating nila sa isang maliit na nayon, tsaka pa lamang may mga taong nagmagandang loob na kumupkop sa kanila. At mula sa lugar na yon, nagpatuloy ang kanilang buhay na punong-puno ng kalungkutan at pagsisisi. Hanggang sa pagtanda ni Anding, kailan may hindi niya nakalimutan ang tungkol sa nangyaring pagsalakay ng mga aswang na naganap sa dating lugar nila sa Batad, Iloilo.